Noon pa man, malaki na ang naging bahagi ng mga kababaihan sa lipunang Pilipino. Kaisa sila sa marubdob na paghahangad ng kalayaan ng ating lahi. Kabilang sila sa paglinang ng ating makulay na sining at mayamang kultura. Kasapi sila sa pagtataguyod ng mga adhikain ng kapwa mamamayan at sa pagtugon sa mga pangangailangan ng lipunan. Katuwang sila sa pagtuklas sa mga larangan ng agham at medisina. Kapanalig sila sa pagpapairal ng batas, karapatan at katarungan para sa lahat. Kabahagi sila sa paglilingkod sa bayan at sa pagpapanatili ng demokrasyang Pilipino. Sa paglipas ng panahon, hindi nagmaliw ang kanilang pag-ibig sa ating inang bayan. Mga kababayan, ito ang alay ng mga kababaihang Pilipino para sa bayan. Tumayo po tayong lahat at sabay-sabay nating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Ayang pag-ibig, pero sa silanganan, alam ng puso, sa dilim mo'y buhay. Lupang hiniram, dulot ka ng pag-ibig, sa manlulubi, di ka masisingil. Sa lahat ng lubog, sa silang at sa lalim mong babang, may ginanang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng matawag mo'y tagumpay na nagniligid. Lumarang araw ng 100% buhay langit sa piling mo. Ang higaya na pag ay makahapit, ang mamatay ng dahil sa'yo. Hi, good day po. Magandang araw. My name is Rex Misa, and welcome to the part 1 of our seminar entitled Seminar on LGBTQI+ Awareness and Mainstreaming the Sogiesc Issues and Concerns Among Personnel, Faculty, and Students. Okay, so in this seminar, bibigyang pansin natin kung ano nga ba yung mga issues na nakikita natin pagdating sa usaping third sex, okay? Or yung tinatawag nating Sogiesc. So ano nga ba ang ibig sabihin ng Sogiesc? Okay? Dito, o kahit saan ng mundo, no? Kahit saan man tayo pupunta, meron tayong tinatawag na straight, gay, bisexual, transgender, lesbian, queer, no? Dito sa ating bansa, we have mga Filipino terms na babae, lalaki, bakla, tomboy, di ba? Borta, paminta, King Kong Barbie. May mga ganun tayong terms, King Kong Barbie. And so those are the mouthful words of gender, and others are very confused and very complicated pag sa ganitong usapin. So kasi pag sinabi natin Sogiesc, the sexual orientation, gender identity, gender expressions, so iisipin ng ibang tao yan, napakadami nyo namang terminologies. Kung dito sa ating bansa, no? Dito sa ating bansa o dito sa Pilipinas, kapag pinag-uusapan natin kung kapag ang isang tao nag-express ng kanilang sogi, di ba? Isa lang yung alam nila. At ikaw yung tayo tinatawag or kayo tinatawag na bakla. So yun yung kanilang perception pagdating dito sa sogi. So nilalagay na tayo sa isang box at nililabel na as gay or isang bakla. Na yung iba, okay lang sa kanila. Na okay lang na tawagin ganon. But some of them, okay, may mga
other persons na ayaw patawag sapagkat meron silang sariling terminologies na aangkop sa kanila. At yun yung nais ipakita ng seminar na ito. Nais bigyang pansin natin pagdating sa Sogiesc. Binuo ang Sogi kasi para maging aware tayo kung ano nga ba ang ibig sabihin nito. Okay? Although maraming acronym ang Sogi. Okay, maraming acronym ang Sogi, pero dapat alam natin kung ano nga ba yung content ng Sogi. So, dito sa seminar, we're not going to talk about the Sogi bill, but we're going to talk about what is Sogi lang. Ano nga ba ang ibig sabihin ng Sogi? Sogi bill will be introduced or will be explained to you by the next speaker natin sa second part ng seminar. Okay? So, magagamit din natin this seminar or the information that we can get or gathered in this seminar para ma-share natin to other person that they are not aware what Sogi is. Okay, kung ano nga ba ang ibig sabihin ng Sogi. Okay, so let us define first. Although nabigyan na natin ng definition kung ano nga ba ang Sogi, pero para mas makita natin at malaman natin kung ano nga ba ito, Sogi is, okay, it's an acronym, okay? Acronym that stands for sexual orientation, gender identity, gender expression, and sex characteristics. So, nabigay na natin ito a while ago kung ano nga ba ang ibig sabihin ng Sogi. So, Sogi, again, a sexual orientation, gender identity, gender expression, sex characteristics. Yan. So, yun ang ibig sabihin ng Sogi. So, we have here a gender-bred person who introduced by, or it was introduced. It was introduced by Sam Killerman. Sam Killerman is a gender advocate, an artist, and developer of gender-bred person. Okay? And gender-bred person is a way, no? Ito yung magiging way natin or tool natin para mas maunawaan natin or that we have a deeper understanding on what Sogi is. It is a visual representation. Okay, makikita natin dito. Yan po yung tinatawag natin gender-bred person. It is a what we so-called a visual illustration or visual presentation or a guide explaining the four main concepts of gender, which are the sex, the identity, the attraction, and expression. So those are the four main concepts of gender. At makikita natin yan pagdating sa tinatawag nating Sogi. Okay? So now, let's identify first what is sex. So, some of you siguro alam na ang ibig sabihin ng sex sapagkat nag-undergo na kayo ng GST or Gender Sensitivity Training, no? Sa inyong department. Kasi Gender Sensitivity Training ay nasa ibaba na siya yun or makikita o madidiscuss na doon yung God concept or basic God concepts which is the difference between gender and sex. Okay? But ngayon, bibigyan pa natin siya ng kaunting pagtingin. Okay? So, what do you mean by sex? Sex is referring to biological aspects of an individual as determined by their anatomy. Okay? Which is produced by their chromosomes, hormones, and their interactions. It is also assigned at birth. So, naka-assign na ito pagkapanganak mo pa lamang. Okay? So, sex cannot be changed. Okay? Kahit palitan mo yung genital aspects mo, yun ka pa rin. Yun ang ibig sabihin ng sex. Kung ipinanganak ka na may penis, you are a male. And if you given birth with a vagina, then you are a female. So yun ang pagdating sa sex. Okay?
what if you have a both male and female genitals? No? Pagkapanganak mo, mayroon ka ng ganong mga sex organs, may both male and female ka na. So, ang tawag natin doon is intersex. Okay? Again, intersex po ang tawag natin doon. Now, habang pagpapalaki ka ng papalaki or nagkakaroon ka ng isip, no, lumalawak ng isipan, nababago din yung perception natin. Kadalasan, may mga ipinapanganak based on their sex, female or male organs, but not much to their gender. Hindi nagmamatch. Nagkakaroon ng mismatch. Okay? And they are confused about their identity. No? So, nagkakaroon siya ng confused sa kanyang gender ngayon. So, diyan na pumapasok yung gender identity. When we say gender identity, it is a person's concept. It is a person's concepts or yes, of a self as a woman. Yung kanya nakikita sa kanyang sarili niya bilang isang babae or a man or another gender identity. Okay? Kasi pag sinabi natin gender identity sa ibang it is how you identify yourself. Paano mo ba identify yung sarili? Okay? How you perceive yourself. No? Kasi titingnan mo, pagdating sa gender identity, mismo na nagre-registro dito sa ating brain. Dito sa ating utak. Diba? Yung structure ng brain natin, ito yung dinidikta. Kung ano ang idinidikta ng utak mo. Hindi ibang tao ang nagdidikta nito, kundi ikaw mismo o yung utak mo mismo based sa kung ano ang iyong identity or your gender identity. No? Okay. May mga tao na ipinanganak na babae, ngunit they identify themselves as a man. Okay? So, na-identify nila sa kanilang sarili na hindi sila babae, kung hindi sila ay lalaki. So, ang tawag na natin doon is transgender. Transgender men. So, pwede naman yung ipinanganak ka na lalaki, but you identify yourself na babae. So, transgender woman na ang tawag natin doon. So, transgender, these are people not matched to their sex assigned at birth. Okay? So, you can be a transgender man or you can be a transgender woman. Diba? So, yun yung gender identity. So, wala sa kahulugan ng transgender na nararapat na ang isang transgender ay sumasailalim sa tinatawag nating medical transitions or interventions or surgery tulad ng tinatawag nating hormone reinforcement therapy or HRT or gender reaffirming surgeries. Dahil ang tawag sa ganitong kalakaran ay mga transsexual na. So, iba na. Hindi na siya under ng transgender. Once na nagpabago ka ng iyong sex organs, nagkaroon ng intervention or medical transition or surgery, so ang tawag na doon ay transsexual. Trans man or trans woman. No? For example, sila Jake Cyrus, di ba? Siguro si Isegera din na nagpa-change na ng kanyang o nag-undergo na ng surgical no or transition or medical transition or intervention. So they identify themselves as a trans man or trans woman. No, si Bibi Gandang Hari. Ayan. So but kung hindi ka nag-undergo ng transition, no? Binago mo lang ang iyong boses, nag-take ka lang ng pills, no? Nagdamit ka lang ng ganito. So, yun na yung gender expression mo, but your identity as a transgender man or transgender woman. Okay? So, yun ang ibig sabihin ng transgender and when it comes to gender identity. Okay? So, now we have the
gender expressions. So, what do you mean by gender expressions? Gender expression is the way of an individual expresses themselves through their physical appearance and even their social expressions. Okay? So like for example, no, titingnan natin dito or makikita natin dito kung paano sila magsalita, how they talk or how they speak. Okay? The way ng kanilang pananamit. Okay? The way how they dress themselves. For example, no, naka-skirt or naka-jersey or naka-bestida, di ba? Nagsusuot sila ng heels or sneakers. They wear makeups, they wear cups, no? Nagpapahaba sila ng buhok, nagpapagupit sila ng buhok. Pinapalitan nila yung kanilang or may pagbabagong nagaganap sa kanilang pagsasalita. Di ba? Iniipit nila. So, yun ang kanilang paraan. No? Yun ang kanilang paraan to express themselves. Okay? Yun yung tinatawag nating gender expressions. Minsan, pagdating sa gender expression, tinatawag silang butch. No? Yung lalaki-lalaking tignan. Okay? Bigotelyo, basculado, brusco. Diba? Borta kung tawagin. But deep inside, they are ganito pala. No? They are transgender. Okay? Transgender men, transgender women. Okay? They are femme or androgynous. Okay? And or gender neutral. So those are what we so call the gender expressions. Okay? No? So yun yung sex, gender identity, and gender expressions. So when it comes to gender identity and expressions, we have different terminologies na nag-undergo dito. So first, we have the androgyny, no, or androgynous person or gender androgynous. So this is the mixing of masculine and feminine gender expression or the lack of gender identification. Hindi nila tinitingnan, no? Hindi nila ina-identify yung kanilang sarili as a masculine or feminine. Mix ang kanilang tingin doon. Okay sila sa pagiging masculine, okay sila sa pagiging feminine. Okay? So, for example, yung isang babae, di ba? So, siya ay isang androgynous. Paano? For example, nag-dress siya na the way kung paano ba manamit ang isang babae, pero ang gupit niya is gupit panlalaki. No? Okay? So, yun ang kanyang tinitingnan. Or kung paano magsuot, isa siyang babae, magsuot siya ng damit panlalaki, pero ang haba ng buhok niya or maikli ang buhok niya. So, ganun siya. Hindi mo siya may tuturing na lesbian, pero siya ay androgyny. So, lack of gender identification. No? Minsan, sabi dito, sometimes used by people who identify as genderless. Okay? They don't have gender. So, kasi both male or female or masculine or feminine, yun yung kanilang gender expression. Equal yung kanyang pagiging masculine. Okay lang na masculine siya sa kanyang way, pero yung heart niya is feminine. Pwedeng ganun po pagdating sa androgyny or androgynous person or gender androgynous. Next, we have the cisgender. A gender identity that society considers considers to match the biological sex assigned at birth. Okay? So, ibig sabihin, pinanganak sila na yun talaga sila. No? Totoo or they are hetero. No? They are hetero pagdating dito. A term used to call attention to all to the privileged people who are not transgender. They not called or hindi nila tinatawag yung kanilang sarili as a transgender man or transgender woman. Sila ay belong or they are matched to their gender. No? So pinanganak sila na babae,
So they are feminine, or pinanganak silang lalaki, they are masculine. Ganon. Okay. So we have the cross-dressings, no? So dito na pumapasok si transgender people, okay? Mga transsexual persons na kung saan mas gusto nila mag-cross-dress. So palitan yung kanilang the way kung paano sila manamit. Okay? So, integral part of their identity may identify as a cross-dresser. Note, sabi dito, the term cross-dresser is preferable to transvestite and neither may ever be used to describe as a transsexual person. Okay? Hindi porket nagdamit ka na ganito is to tie to erotic activity or sexual orientation. No po. So, pwedeng po yung na-identify yung kanilang sarili at ganun sila mag-express ng kanilang pagkatao, ng kanilang gender. So, cross-dressing. No? We have also the transgender. So, gaya na nabanggit natin kanina, it offers coin to distinguish gender benders with no desire for surgery or hormones from transsexual. So, hindi na nila tinitingnan or they do not have desire to undergo surgery or hormonal implant. No? So, they are or ipinanganak na babae but they identify themselves as a man or ipinanganak sila na lalaki but they identify as a woman, di ba? So transgender ang tawag natin doon. So we have also here what we so-called the transsexual. So ito na nababanggit natin kanina, that the term transsexual has historically been used to refer to individuals who have medically and legally changed their sex. Okay? So nag-undergo na sila ng medical transition or what we so-call this nag-undergo sila aside sa medical transition, yung intervention. Diba? May intervention na nangyari. And gaya ng HRT or yung hormone reinforcement therapy or gender reaffirming surgeries. Kaya nga mayroon tayong tinatawag na trans man or trans woman. Trans man kapag from male to female. Okay? The MTF ang tawag natin doon. Or trans men if from female to male. Ayan. So, yun yung transsexual na tinatawag. So, kapag ikaw ay nag-undergo na sa ganito, you are transsexual and you're not considered as a transgender anymore. Okay? Pero kapag wala pang ganito, hindi ka pa nag-undergo ng tinatawag nating medical and legally change their sex, ikaw ay transgender. Can be men or women. No? Ayan. So lastly, we have the attraction. Ayan. Sexual or sexual orientation. Diba? Sexual orientation is not belongs or concepts of gender. Hindi siya concept ng gender, pero dahil dito mas may naiintindihan natin or nauunawaan natin kung ano ang isang tao, kung ano nga ba siya. So attraction can be sexual or romantic. Okay, sexually or romantically. Sexual is a desire by physical relationship. Okay, alam naman natin yan. Diba? So romantic is emotional relationships. Okay, so yun yun. So it can be sexual or emotional relationships. Diba? So, paano ba tayo makakategory? No? Ano ba yung category ng pagdating dito sa sexual orientation? So it pertains to enduring physical or sexual attraction towards others genders or others in relation to their genders. Okay. So we have asexual. Okay. First, sexual orientation. Asexual. Asexual is not sexually attracted to anyone and or no desire to act an attraction to anyone.
Okay? Although asexual people sometimes do experience affectional or romantic attraction lang, does not necessarily mean they are sexless. No? So, attracted pa rin sila, no? Attracted pa rin sila, pero, no, mas more pagdating sa romantic attraction. Hindi sila on sexually attracted. Although minsan ay nagkakaroon din naman sila ng sexually attracted but madalang. Okay? Madalang sila. Pero mas gusto lang nila, ayan, date dito, date doon, no? Aside from that, we have the word bisexual. Okay, bisexual, it is attracted to people of own or one's own gender and people of others gender, of other genders. Okay? The two common misconceptions that are that bisexual people are attracted to everyone and anyone, or they just haven't decided and often referred as to bi. Pag sinabi kasi natin bi, dalawa. Okay? Hindi porket pag sinabi ng bisexual, imalandi ka na. No? Kasi pwede ka dito sa babae o lalaki or pwede mong pagsabayin si babae o lalaki. No. Pag sinabi nating bisexual, you are attracted to people of one's own gender. Pwede kang ma-attract sa iyong opposite sex, okay? O yung tinatawag nating heterogeneous, or pwede kang ma-attract sa iyong kaparehas, no? Or tinatawag nating homosexual, okay? Or homogeneous, sorry, homogeneous, or sa iyong tinatawag na kaparehong gender. Okay, for example, kapag ang isang lalaki, pwede siyang ma-attract sa babae or pwede siyang ma-attract sa kapwa niya lalaki. Okay? He can be attracted to men or he can be attracted also to a woman. So, yun tinatawag nating bisexual. Pero pag pinagsabay niya yun, hindi na siya, although it can be bisexual, pero malandi ng tawag doon, sabi ng iba, no? Okay. So, yun ang ibig sabihin ng bisexual. We have also the gay, sexual orientation gay. Pag sinabi natin gay, generally refers to a man who is attracted to men. Ayan, yun ang tawag natin doon sa sexual orientation. Kapag ikaw ay attracted sa iyong sariling o sa iyong kaparehong sex or same sex, no? Attracted to people of the same sex. Sometimes, sabi dito, homosexual is used for this also. Okay? Not only same sex, but also the word homosexual is used for this also. Although this term is seen by many today as a medicalized term that should be retired from common use. Okay, yun yung gay. We have also the lesbian. If we have gay, no, para if men can be attracted to same sex or sa isang lalaki din, meron din tayong tinatawag na lesbian. Okay? Lesbian, a woman who is attracted to women. Sometimes it also, or alternately, same gender loving women or women loving women. Okay? So yun yung ibig sabihin ng lesbian. Okay. We have also, ayan, pansexual or fluid. Attracted to people regardless of gender. Ayan. Regardless of gender. Sometimes also or alternately omnisexual or polysexual. So pag pansexual kasi, no, hindi mo na tinitingnan dito kung ano ang gender o saan ka ba attracted. Okay? Saan ka ba attracted? Pwede kang ma-attract sa iyong sa isang gay. Pwede kang ma-attract sa isang lesbian. Pwede kang ma-attract sa isang transgender, no? Pwede kang ma-attract sa isang transsexual. Okay? So, regardless of gender or fluid ang tawag natin dyan. It can be polysexual or omnisexual.
No? Yung ibang term natin pagdating sa pansexual. We have the queer. Traditionally or derogatory term, yet reclaimed and appropriate by some LGBTQ individuals at the term of self-identification. Okay? So, ito, some of the LGBT community din na accept this term, okay, yung queer na tinatawag, kasi hindi nila tinuturing yung kanilang sarili na gay, no? Hindi nila tinuturing yung kanilang sarili na as lesbian or pansexual, but mayroon silang gustong ipakita sa kanilang sarili na ito yung kanilang preferences. Ito yung the way ng kanilang pag-express ng kanilang gender. Ito yung kung paano nila na-identify yung kanilang gender. Diba? Okay, it is an umbrella term which embraces the matrix of sexual, gender, and hobbies that are not of the heterosexual. So yun yung tinatawag nating gender queer. We have also the straight. Okay, straight attracted to people of opposite sex. Ito na yung pwedeng mapunta natin dito yung tinatawag natin cisgender. Kasi attracted to people of opposite sex and they are matched to their tawag natin doon sa kanilang gender. Okay, usually refer to people whose sexualities are societal normative. Alternately, referred to tinatawag nating heterosexual. So those are the sexual orientation when it comes to Sogi. No? So may pagkakataon na kapag ang isang tao o ang isang lalaki ay ipinanganak na lalaki at na-inlove siya sa kanyang opposite sex. Okay? And then, nagkaroon sila ng ilang anak. So it can be straight. No? Kasi he is attracted to his opposite sex. Okay. So, meron naman na instance na ang isang bata, ipinanganak na ganitong gender. For example, he is a man, and then ang kanyang laruan o yung gender role ay panlalaki, So, naglalaro siya ng baril-barilan, naglalaro siya ng basketball, nagsusuot siya ng jersey, ganyan, damit pang lalaki, sneakers. Okay. And then, kalaunan, siya ay attracted sa kanyang o sa isang lalaki. Okay? Sa kanyang same sex. Attracted siya sa same sex. Okay? So, siya ay lalaki, but he is attracted to a man. Okay? So, may mga ganong pagkakataon. May pagkakataon naman na si ate girl, ay ipinanganak na ganito, or babae, nagsusuot siya ng damit pang babae, pink yung binibigay sa kanya, manika, ayan, kalaunan, di ba? Ay na-identify niya yung kanyang sarili na may bago. And attracted siya sa kanyang kaparehong sex. Okay? Na-attract siya sa kanyang sa isang babae. Okay? So, siya ay babae, but she's attracted to women. Mayroon naman na pagkakataon na ang isang lalaki, na-identify niya sa kanyang sarili na hindi siya lalaki. Hindi siya lalaki. He is not a man. Okay? So, nagko-cross-dress siya, nagsusuot siya ng makeup, nagsusuot siya ng heels, and then he wears sling bags, di ba? So, he can be identified as a transgender woman. Diba? So, yun ang ibig sabihin pagdating sa Sogiesc. So, napakarami nating dapat malaman
So yun ang mga information na dapat nating makita at matutunan pagdating dito sa gender or SOGI natin or sexual orientation, gender identity, and gender expression and sex characteristics. So that's all. Thank you po for listening. Good day everyone and welcome to our talk this afternoon about Soji Bill. Okay, so before we proceed, I want to introduce myself. I'm Mr. Carl Christian Reyes, the program chairperson of BS Psychology and the focal person of Gender Development of the College of Arts and Sciences. Okay, so before tayo mag-proceed sa discussion po natin this afternoon, okay, meron po muna akong gustong ipanood po sa inyo na video para maintindihan nyo lang ano po ba ang isa sa mga situation ng ating mga kapatid na LGBT dito po sa ating pong bansa. Okay, so please intindihin niyo po yung laman ng papanood ko pong video. You can't tell anyone that secret. Being gay is like way worse than being a thief or taking drugs. That's how, it was labeled back in my, school. Being an LGBT kid in schools in the Philippines isn't easy. We documented a lot of bullying that LGBT students still face. Some of that was physical bullying, like being pushed or shoved, in addition to things like verbal bullying or cyberbullying or sexual harassment, which can be very severe. What we actually found is that a lot of teachers participate in the harassment, and for that reason, a lot of students don't feel comfortable going to teachers to tell them that, their peers are doing the same thing and are making them feel excluded and left out. Sometimes for a young LGBT person, it's really confusing, it's really disheartening when you can't find someone to talk about your experiences and you can't sympathize with anyone. So at the very least, teachers and counselors should be more open about these discussions. Very few schools in the Philippines have LGBT issues incorporated into the curriculum, and that can be done in a couple of ways. You can incorporate LGBT inclusive information into biology classes or history classes or psychology classes, and especially in sex education classes. We find that a lot of the information that students are getting in sex education classes reproduces really negative stereotypes about LGBT people. They told us that having same-sex relation is wrong, being a transgender is wrong, and then I was called out again by a teacher this time in class, and everyone was so silent. And the teacher said, God only created man and woman, no one in between. I felt ashamed because a teacher would tell me that in front of everyone. The government is aware that LGBT kids are bullied and face difficulties in schools, and there are laws in place that are supposed to protect LGBT students and say that this is wrong, but without effective teacher training or monitoring by the Department of Education, no one's making sure that LGBT kids are being kept safe in school. You're supposed to train really competent and successful individuals. So at the very least, you should make them realize that this is reality. Na sex happens, LGBT people exist, there are trans individuals out there, and you should instill in them at the very least understanding and respect. So ayan, sana naintindihan niyo yung laman ng video, okay? So isa lang po yan sa mga senaryo na kinakaharap ng atin pong mga kapatid na parte ng LGBTQ dito po sa ating bansa. However, hindi lang po mga kapatid nating LGBTQ ang mga nakakaranas ng ganun pong senaryo. Kahit po yung mga kapatid po nating mga straight, okay? Straight na male, straight na female, meron po silang kinakaharap din po ng mga issues on discrimination, okay? So kaya for this afternoon, ang aking pong topic for discussion is the SOGI Anti-Discrimination Bill or the SOGI Equality Bill. Okay, so pare-paras lang naman po ng naman po yan. Okay, so naipaliwanag na po sa inyo ni Sir Rex ang tungkol po sa SOGI, di ba? Sexual orientation, gender identity, and expression. Okay? So ngayon, isa sa mga trending na topic po natin ngayon is the SOGI bill. Now,
Ano po ba ang laman nitong Sogi Bill po na ito? So yan po ang magiging discussion po natin ngayon para maintindihan nyo rin po ano po ba ang pinagalaban ng atin pong mga kapatid na LGBTQ at pinagalaban po ng mga human rights activists po natin. Now, okay, magkakaroon po muna tayo ng pre-test. Okay, so para lang po makita natin or ma-measure po ninyo ano po ba ang alam ninyo currently sa Sogi Bill. Okay? Kasi baka naman po ang alam po ninyo ay yung mga fake news. Okay? Naglipa na po yan sa ngayon. Okay? Yung mga kontra po sa Sogi Bill ay nagpapakalat po ng mga fake news or mga misinformation para po dala yung mga tao at kontrahen itong Sogi Bill. Okay? So, iisa-isahin po natin yung mga misconceptions na yan later, but ngayon, susubukan po muna natin yung inyo pong current knowledge. Okay. So, isa sa mga pinaka-paborito ng mga estudyante is the true or false. Okay, so wag po kayong mag-alala, 5 items lang po ito at hindi po ito recorded. Okay? So, ito po ay just to measure your current understanding on the Sogi Bill. Okay? So, number 1, okay, all LGUs all over the country have enacted their own anti-discrimination ordinances. Is it true or false? Okay, so pwede nyo ilista yung inyong mga sagot sa isang malinis na papel at later, makikita ninyo ano po ba ang mga tamang sagot po dito. Okay? So, true or false, pwedeng T or F na lang ilagay po ninyo. Okay, number 2, the proposed Equality Bill paves the way for the legalization of same-sex marriage. Isa sa mga trending na issue kung bakit kinokontra po ang Sogi Bill. Okay. Number 3, the proposed Sogi Equality Bill legalizes the disclosure of the Sogi in the purpose of employment. Okay, so dapat na daw po bang i-disclose ang Sogi para lang po ma-employ ang isang individual? Okay, number 4, the Sogi Equality Bill is a newly proposed bill from the 17th Congress. Okay, bago lang daw po ito. Okay, true or false? And number 5, Philippines is an accepting country for the LGBTQ community. Okay. So, there you have it. 5 items lang po ang ating pong pre-test. So, itabi niyo po yung mga sagot po ninyo at mamaya, aalamin po natin ano po ba yung mga tamang sagot po dito. Or, as we go along through our discussion, malalaman na rin po ninyo, tama po ba yung mga alam ninyo? Or baka naman po na biktima rin po kayo ng mga pinapakalat na fake news po. Okay? So, let us proceed now to our discussion on Sogi Anti-Discrimination Bill or the Sogi Equality Bill. Okay? Okay. So ano po ba ang magiging takbo ng discussion po natin for this afternoon? Okay? So I just want to make it short. Okay? Ayoko rin naman na mabore kayo dito sa discussion po natin. Okay? As brief as possible lang po ang gagawin natin and explain lang po natin on the layman's term. Okay? O yung parang nagkakwentuhan lang. Okay? So, first natin magiging discussion is, okay, the need for the Sogi Anti-Discrimination Law. Bakit po ba kailangan? Okay? Pangalawa, the rationale or of the proposed bill and the target beneficiaries. Okay? Bakit po ba at para saan ito pong Sogi Anti-Discrimination Bill? Okay, third are the discriminatory practices. Okay, ito yung nakalagay dun sa batas. Ano po ba yung mga pinagbabawal? Number 4 are the administrative sanctions and penalties. Okay. And number 5 is the frequently raised issues on Sogi Anti-Discrimination Bill. Okay. So, iisa-isahin po natin itong mga topics po na ito. So, why is there a need for the Sogi Anti-Discrimination Bill? Okay. So, iisa-isahin po natin yung mga situation na kinakaharap po ng mga individuals na posible pong pwedeng makinabang dito po sa Sogi Anti-Discrimination Bill. Okay. So, meron pong mga babae
na hindi po makapaghanap buhay dahil po babae sila. Bakit? Hindi sila pwedeng mag-tricycle driver. Hindi sila tinatanggap sa construction. Hindi sila pinapayagang mag-drive or makihulugan sa jeep. Okay? Bakit? Dahil babae sila. Meron pong mga bakla at tomboy na hindi po makahanap ng trabaho dahil sila ay bakla at tomboy. Okay? Meron pong mga malamya na mga lalaki na hindi makapasok sa military or sa sandatahang lakas dahil po sa malamya lang po sila. Why? That is their soji. At yan po ang ilan lang po sa mga muka na gustong baguhin nitong Soji Equality Bill. Okay? Ang magkaroon po ng equal na karapatan sa economics, sa business, sa araw-araw na buhay. Okay? Sa safety. Okay? Ng LGBTQ community and male and female na straight. So, the Soji Bill is not only for the LGBTQ community but for the whole Filipino community. Panglahat po ito. Because ang ini-eliminate po natin dito ay discrimination. Discrimination base po sa atin pong Soji. Katulad po na na-discuss ni Sir Rex kanina, ba? Soji is for everybody. Or lahat po tayo merong Soji. Okay? It would just be a mix and match. Okay? Merong lalaki, pero ang kanyang attraction ay nasa lalaki din, pero ang kanya pong kilos, lalaki din. Meron pong mga babae na ang puso po nila or ang kanilang pong attraction ay nasa lalaki at ang kanila pa rin pong kilos pang babae. Okay? So, marami pong combination ng atin pong Soji. Pero, dahil po sa mga iba't ibang expression ng atin pong sarili, nagkakaroon po ng discrimination. Yan po ang gustong i-address ng Soji Equality Bill. Okay, so ano po ba ang rationale or purpose nito pong batas na pinopropose po na ito or ng bill na pinopropose po na ito? Okay, so unang-una po is yung pagbibigay buhay sa atin pong 1987 Constitution at sa atin pong Universal Declaration of Human Rights. Okay, ano po ba ang laman nito? Okay, so ang inilalaban po nito is the recognition of the state to the fundamental right of any person to be free from any form of discrimination. Okay, malinaw po na nakasaad po dyan sa atin pong Bill of Rights at saka sa ating pong Universal Declaration of Human Rights na lahat, wala pong pinipili regardless of color, race, religion, okay, kanila pong sexual orientation, kanila pong gender identity, okay, any forms or any denomination po ng tao should be free from any form of discrimination. Girl, boy, bakla, tomboy, okay, or anything in between and the LGBTQ rainbow, straight na female, straight na male, lahat po tayo dapat ay free from any forms of discrimination. Yan po ang isa sa mga itinataas ng atin pong Soji Equality Bill. Actually, itong Soji Equality Bill, marami na pong version po ito. Okay? And hindi po ito bago. Okay? Nabuhay lang ito or naungkat lang itong issue na ito 3 years ago. Hindi po. Ang Soji Equality Bill ay 20 years old na po. This was first proposed or this was first filed in the 11th Congress. That was in year 2000. Okay? On year 2000, Representative Eta Rosales, okay, ito narinig nyo ito as human rights activist, and former Senator Miriam Defensor Santiago, ang unang nag-file ng Soji Equality Bill. Okay?
And nagkaroon na po ito ng napakaraming version. Okay? It would like House Bill number 689, House Bill number 134, House Bill number 160, and so on. Marami na po itong version sa lower house or sa atin pong House of Representatives at sa atin pong Senate. Okay? Marami na po itong version but napakabagal po ng usad ng takbo po ng pagpasa po nito. Okay. Ang atin din pong Sogiesc Equality Bill ay isa po itong uniform na bill para po sa buong bansa because merong ibang mga LGUs or local government unit na meron na pong mga anti-discrimination policies. Pero hindi po lahat. Bilang lang po ang meron pong anti-discrimination policies at karamihan po wala. Kaya po, pinopropose po itong bill na ito para buong bansa meron na pong anti-discrimination bill based on SOGI. Okay? So, linawin lang po natin na based on SOGI ang anti-discrimination bill na pinag-uusapan po natin. Okay? So, SOGI is an anti-discrimination bill based on the SOGI. Okay? So, may na po tayo doon. Okay. It also promotes human dignity as enshrined on different international covenants and conventions where the Philippines is a signatory. Okay? So, katulad po ng mga napag-aralan po ninyo sa inyong mga social science classes, okay, meron po tayong mga international agreements, okay, na ipinapatupad po natin dito sa loob ng ating pong bansa. At isa po dito ay yung Universal Convention of Human Rights po natin. Okay? So, yan po ay isa po sa patunay na iginagalang din po natin yung mga pinipirmahan din po natin mga kasunduang international. Okay? So, dito po, ipinapakita lang natin na seryoso ang Pilipinas sa kanila pong mga pinipirmahang mga agreement. Okay? Okay. So, sino po ang makikinabang pag naipasa po ang batas itong bill po na ito? Okay. So, actually, para sa madaling salita, lahat ng Pilipino. Bakit? Because lahat po tayo merong SOGI or social orientation or sexual orientation, gender identity, and expression. Lahat po tayo, mapamatanda, mapabata, okay? Mapa-straight na female, straight na male, or part po ng LGBTQ community, lahat po tayo may SOGI. Lahat po tayo makikinabang dito po sa batas na ito. At pag naipasa po ito, hindi po na po tayo pwedeng i-discriminate base lang po sa kung ano po ang SOGI po natin. Now, ang Pilipinas po kasi is known to be tolerating. Okay? Hindi po tayo accepting. Bakit po? Because pag sinabi po natin na accepting po ang Pilipinas, meron na po tayong mga batas na kumikilala sa LGBTQ community at may mga batas na po tayo na kumikilala sa kanilang pag-establish ng pamilya, pagkakaroon po ng same-sex marriage, at iba pang mga batas na kumikilala po sa kanila. Okay, sa Pilipinas, wala pa po tayong mga ganong batas. Okay? Ang SOGI Bill ang kauna-unahang batas na isinusulong para po sa pagkilala sa karapatan ng mga LGBTQ. Okay? Actually, hindi naman talaga special right ang ibinibigay sa mga members po ng LGBTQ community dito po sa SOGI Bill. Okay? Hindi po. Ang ibinibigay lang po dito is the equal treatment. Okay? So mamaya, i-discuss ko sa inyo ano ba yung mga nangyayaring inequality na na-experience po ng mga individuals, mapa-male, female, or part ng LGBTQ community nang dahil po sa kanilang SOGI. Okay? So, sa madaling salita, makikinabang po dito sa batas po na ito ay lahat. Okay, now. So, punta naman na po tayo sa mga discriminatory practices based on Section 5 of the proposed bill. Okay, so ito po yung mga ipinagbabawal na po ngayon na behavior or mga ipinagbabawal po ngayon na activities na nakaka-discriminate daw po as mentioned on the proposed bill.
Okay, so number 1 or letter A is to promote and encourage stigma on the basis of SOGI in the media and educational textbooks and other medium, inciting violence and sexual abuse against any person or group on the basis of SOGI is likewise prohibited. Okay, so unang-una, stop the hate. Okay, so isa po ito sa ipinagbabawal, yung pagkakalat po ng mga hindi magagandang salita tungkol po sa individual based on their SOGI, okay, or pagkakalat po ng mga mali na mga information based on the SOGI, or yung pagsasabi po ng mga hindi magagandang salita na nakakasakit po sa kapwa, okay, based on their SOGI. Okay, for example, bakla salot, mga ganun po, okay, na ginagawa ding kakatawanan. Okay? So, isa po iyan sa mga ipinagbabawal po ng SOGI Anti-Discrimination Bill. Okay? So, kasama din po dito is inciting violence or sexual abuse. Okay? So, yan po ang unang mga ipinagbabawal. Okay? Or the encouragement of stigma o yung pagkakalat po ng maling mindset. Okay, na ang mga bakla or ang LGBTQ community ay sugo ng mga demonyo, mga ganon, mga salot, ganon. Okay? So, yan po ang unang ipinagbabawal. Okay? Okay. So, letter B na ipinagbabawal is to include SOGI as well as disclosure of sexual orientation in the criteria for hiring, promotion, transfer, designation, work assignment, reassignment, dismissal or work, and other human resource movement or action, performance review, and in the determination of employee compensation, career development, interventions, incentives, privileges, benefits, or allowances, and other terms and conditions of employees, provided that this shall apply to employment in both the private sector and the public service, including military, police, and the other similar services, provided further that this prohibition shall likewise apply to contracting and engaging of services of associations or organizations with lesbians, gays, bisexuals, transgender, intersex, or queers, members or of associations of organizations advocating LGBTQ rights. Okay, so ano lang po ba ang sinasabi dito? Bawal po ang disclosure ng sexual orientation para lang po sa trabaho. Okay? So, bawal po dito yung maging basehan ng pagkakaroon ng trabaho ang sexual orientation. Ano po ba ang mahalaga? Sexual orientation or yung skills ng trabahador? Hindi po ba? So, mag-iisip kayo doon, ano po bang mas mahalaga? Yung sexual orientation ng nagtatrabaho or yung kanyang skills? 'Di ba? Skills ang mas mahalaga. So, bakit mo kailangan gawing issue ang kanya pong sexual orientation? Hindi po ba siya pwedeng maging police dahil bakla po siya? Hindi po ba siya pwedeng maging tagba nito? Construction worker dahil babae po siya? Okay? Hindi po ba siya pwedeng maging manager dahil malamya po siya? Okay? So, yan po ang isa sa mga ipinagbabawal din po. Kasi, meron din po tayong mga employees, or meron po tayong mga employers, or meron tayong mga supervisors na mga homophobes. Ang mga homophobes, ito po yung malaki ang galit sa mga homosexuals or mga sexist. Okay, mga sexist pang mga supervisors. Okay? So, yan po ang isa rin po sa mga ipinagbabawal. Okay? So, maging fair sa larangan po ng trabaho. Okay? So, skills lang po ang labanan, hindi po ang kanilang or ang ating sexual orientation. So, we have here an example. Okay? Pero this is in the US. Okay? So, para lang po makita ninyo ano po ba yung posibleng kahinatnan or ano po ba ang example
ng ganitong kalakaran sa trabaho. Okay, so we have here, okay, two applicants. It's Jennifer and Michelle. Okay, so they have the same high school. Sino mas mataas ang grades? It's Jennifer. They have the same college. Sino mas mataas ang grades? It's Jennifer. Okay, work history. Okay, walang work history si Michelle. Meron po si Jennifer. Okay, relevant title prior to job. Okay, so siya ay isang assistant manager, isa siyang office assistant naman si Michelle. Okay, voluntary experience, okay, LGBT rights activist, yung isa feminist. Okay, so nag-submit daw po ba ng resume? Yes, parehas sa mga nag-submit. Ano lang pong pagkakaiba pa ni Jennifer at ni Michelle? So si Jennifer ay part po ng LGBTQ community. Okay, pwede sabihin natin na isa siyang transgender. Okay? At si Michelle ay pwede sabihin natin na straight. Okay. Now, nag-submit sila parehas ng resume. But, kung titignan natin, sino sa tingin ninyo ang mas superior? Okay. Kung titignan lang natin dito sa criterias na ito or sa mga credentials, okay? Mas malakas ang credentials ni Jennifer compared kay Michelle. Pero sino kayo nang kino-consider? Si Michelle. Kahit na una, hindi siya nag-respond. Pangalawa, hindi pa rin nag-respond sa call ng company. Okay? Next, hindi siya nag-respond. Okay? Nag-send ng email na i-hold yung position until sabihin natin sa mga susunod na araw. This is to give way para siya ay makuha. Okay? Why not Jennifer? Okay? Una sa lahat, mas malakas ang kanyang credentials. Because ba dahil siya ay part ng LGBTQ community? Okay? That's unfair, hindi po ba? Na mas maganda ang credentials, sabihin natin mas okay ang skills, okay? Pero hindi ikino-consider dahil sa kanyang Sogi. Okay? Kaya, yan po ang isa sa mga iniiwasan na po nating mangyari. Okay? So, hindi natin sinasabi na hindi ito nangyayari sa Pilipinas because maraming beses na po ito nangyayari sa Pilipinas. Okay? Pero, wala po nagsasalita or walang nakikinig sa kanila. Okay? Kaya, panahon po ito ngayon para baguhin natin ang kalakaran po. Because, it would be unfair. Diba? Ano sa tingin nyo mararamdaman ninyo na mas qualified kayo, pero yung less qualified ang kinuha dahil lang sa Sogi mo? Diba? Hindi maganda. Okay. So next is the refuse to admit or refused admission or expel a person from any educational or training institution on the basis of Sogi, provided, however, that the right of the educational and training institution to determine the academic qualification of their students or trainees shall be duly upheld. Okay. So, bawal po ngayong mang-discriminate ng trainee or students based only on their Sogi. Okay. So, karamihan dito sa private schools. May karamihan, pero hindi ibig sabihin nun hindi ito nangyayari sa mga public schools. Nangyayari po yan. Sadya nga lang po na may mga batas na rin po tayo sa DepEd or the Child Protection Policy na nagse-safeguard po nitong karapatan na ito para sa mga bata. Pero pagdating po nila ng college, wala po. Okay. Now, kung may pasat man po itong batas na ito, okay, bawal po ngayong mamilit ang mga schools na maging straight na babae or straight na lalaki ang kanilang mga students. Ano po bang mahalaga? Ang kanilang Sogi or makapag-aral sila? Okay? Ano po bang mahalaga? Okay? Ang kanilang Sogi o yung kanilang karapatang makapag-aral? Diba? Makapag-aral. That is the purpose of educational and training institution, to instill knowledge, not to judge
other people based on their SOGI. Okay? Kaya po, okay, once na naipasa po itong batas na ito, bawal na po. Bawal ngayong mamili ng mga estudyante base lang po sa SOGI ang mga schools. Now, okay, meron tayo ditong kasunod na clause. Okay, pwede lang tumanggi ang mga schools kung halimbawa hindi sila, kung yung mga estudyante ay hindi po umaabot dun sa grade requirements po nila. Yun po, possible po yun. Pero, to refuse admission base lang sa kanilang sa kanilang SOGI, bawal po yun. Okay? Grade requirements naman po dito ang labanan and performance, of course. Okay. Letter D. Okay. So, to impose disciplinary sanctions, penalties harsher than customary, or similar punishments, requirements, restrictions, or prohibitions that infringe on the rights of students on the basis of SOGI, including discriminating against a student or trainee due to the SOGI of student's parents or guardian. Okay. So, ito naman po, for example, ay yung magkakaroon po ng ibang treatment, okay, harsher treatment sa mga individuals based on their SOGI. Okay? So, for example, pag mga babae, lighter ang punishment. Sa mga lalaki, mas brutal. Okay? So, ito, hindi dito usapan ang pagiging part ng LGBT. Okay? Pinag-usapan lang natin dito, babae at lalaki. Possible po yun. Okay? Diba? It's unfair. Okay? Another, yung mga pinag-iinitan. Okay? For example, kung halimbawa, nasubukan niyo ang CAT, okay? May mga instances doon na pinag-iinitan yung mga party po ng LGBTQ community. Okay? Bawal po yun. Okay? So, kung magbibigay man po ng disciplinary sanctions, yung kung ano lang po ang dapat. Okay? So, kung halimbawa, ang sanction nyo ay, for example, magkaroon po ng community service, okay, ng 4 hours, 4 hours lang po. Hindi po dapat dadagdagan. Okay? So, hindi dito sinasabi na bawal magbigay ng sanction. Ang sinasabi lang dito, kung ano lang po yung nararapat na sanction. Okay? Okay. So, next is letter E, refusal or revocation of accreditation, formal recognition, registration, or plan to organize any organization, group, political party, institution, or establishment in educational institutions, workplaces, communities, and other settings solely on the basis of SOGI of their members or of their target constituents. Okay. So dito, iniingatan or pinoprotektahan naman po dito yung karapatan ng mga tao to assemble and to have their organizations. Okay? So dito, inaalagaan lang po yung karapatan na makapaggawa ng mga grupo. Okay? So hindi pwedeng ma-discriminate because of their SOGI. Okay? So kung halimbawa, gagawa tayo kunyari ng support group ng LGBTQ community sa PRIMSU. Okay? At, for example, ito ay ayaw tanggapin. Bakit? Because LGBTQ. Okay? Ayaw lang talaga tanggapin. Bawal po yon. Okay? So, kung hindi man siya tatanggapin, iba ang basis po dapat. Hindi yung yung sa SOGI ng kanyang members or SOGI ng kanyang constituents. Okay? So, yung mismong quality ng group ang titignan, hindi yung sa membership. Okay? Okay. Letter F is to deny a person access to public or private medical and other health services open to general public, as well as access to public or private health insurance, including HMO, on the basis of SOGI. Okay, so same din naman po ito sa mga kanina. So, bawal din po ma-discriminate ang tao dahil lang po sa kanyang SOGI. Okay, so for example, dito tungkol po sa HIV. Okay?
So, pwedeng ma-discriminate ang isang tao, okay, for example, male, okay, straight na male na nagkaroon ng HIV, okay? So, pwedeng magkaroon agad ng ibang mindset dyan na kahit straight male siya, bakit siya mayroong HIV, bakla yan, okay? Iba agad ang tingin ng mga tao doon, which is bawal, okay? Which is not true, okay? Take note na maraming pwedeng maging cause ng pagkakaroon ng HIV positive ng isang person, not only through sexual intercourse. Okay? Pero yun agad ang mapasok sa isip ng mga tao. Okay? And possible to deny yung kanyang access to medical attention. Yun po ay isa sa mga pinagbabawal. Okay? Okay, so letter G is to deny application for or revoke on the basis of SOGI any government license, authority, permit, certification, or other similar documents necessary to exercise a profession, business, or any other legitimate calling. Okay, so dito naman po, pinagbabawal naman po yung pagtanggi sa pagbibigay po ng any certificates except marriage certificate sa mga individuals who needs it. Okay? So, ito po yung isa sa mga ikino-contest po ng mga anti-SOGI discrimination bill. Okay? Because, dito daw po, sa section po na ito, dito daw po pwedeng ipasok ang civil union at yung pag-apply for marriage certificate ng atin pong mga kapatid na nasa LGBTQ community. Now, yung mga authors mismo po ng batas, okay, Senator Risa Hontiveros, Representative Roman, okay, Geraldine Roman ng Bataan, nilinaw po nila na hindi po kasama dito ang marriage license or marriage certificate. Okay? Ang sinasabi lang po dito ay yung mga certificates na pwedeng apply sa munisipyo or sa mga city hall for legitimate callings or for businesses. Okay? Because there are some individuals na hindi po makapag-establish ng business dahil po sa kanilang SOGI. Okay? Dahil sa bakla, dahil sa tomboy, hindi sila pinagbibigyan makapag-establish ng kanila pong sariling mga business, which is not good. Okay? Bakit mo pagbabawalan ang gustong magtrabaho or gustong magnegosyo ng dahil lang sa kanyang kasarian or ng dahil lang po sa kanyang SOGI? Okay? May kinalaman po ba yon or wala? Wala, hindi po ba? So, ang sinasabi lang po dito, dapat payagan silang makapag-practice ng kanilang profession or ng kanilang pong business. Okay? Pero wala po dito ang marriage license. Okay? Okay, letter H. Okay. So, to deny a person access or to the use of establishments, facilities, utilities, or services, including housing open to the general public on the basis of SOGI, provided that the act of giving inferior accommodation or services shall be considered as a denial of access or use of such facility or service, provided further that this prohibition covers acts of discrimination against juridical persons solely on the basis of their SOGI of their members or of their... Okay, naputol na po dyan. Okay. So, dito naman po, bawal tumanggi sa pagpapagamit po ng facilities based on only sa SOGI. Okay, isang issue po dito is sa CR. Okay, kung matatandaan po niyo yung issue last year or last year, okay, which is kay Miss Diaz, okay, yung pinahuli dahil isang trans woman na pinahuli dahil po sa paggamit niya ng female CR. Okay. So, dito po ngayon, ang magiging basehan po natin ngayon dito ay ang kanyang expression. Okay? If nakapangbabae naman po, okay, yan po ay gagamit ng female CR. Kung nakapangalaki CR. Okay? Kung saan po sila komportable. Bakit? Ang isang issue po kasi dito kasi they are very vulnerable to violence. Okay? Imagine mo nakapang babae tapos papasok sa CR ng lalaki. Okay?
So, marami pang kailangang i-clarify po dito sa part po na ito. Okay? So, another is, for example, sa mga spa. Okay? Spa. Okay? Minsan, hindi po tinatanggap ang mga lalaki. Okay? Dahil po, lalaki sila. Okay? Or hindi tinatanggap ang mga tomboy, ang mga bakla. Okay? Dahil sa kanilang Sogi. Okay? Yun po ang iniiwasan din po natin dito. Okay. Letter I is to subject or force any person to undertake any medical or psychological examination to determine or to alter the person's Sogi without the expressed approval of the person involved, except in cases where the person involved is a minor and below the age of discernment, in which case prior approval of the appropriate family court shall be required. In the latter case, the child shall be represented in the proceedings by the Solicitor General of the or of the latter's authorized representative. Okay. So dito, bawal po tayong is-subject to psychological exam dahil lang po sa ating pong Sogi. Okay? Actually, bawal naman po talaga yun without the consent of that person. Okay? So for example, trinik. Okay? Yung isang individual na mag-take ng psychological exam para po malaman ang kanyang Sogi at gagamitin for the basis of employment or yung sa kanya pong human resource movements. For example, yung pagkakaroon po ng salary raise or pagkakaroon po ng pag-akyat ng level. Okay? So, bawal po yun. So, ang ating pong mga psychological exam should be done with the consent of the individual. Okay? Or pumapayag at alam ng individual kung para saan gagamitin yung psychological exam po na yan. Okay? Kung bata man po, yan po ay dadaan po muna sa korte. Okay? Yung purpose ng psychological exam, okay. So, yan po ay kailangan pong alam nung paggagamitan. Okay. So, letter J is to subject any person or natural or juridical to profiling on the basis of Sogi, profiling, detention, or verbal physical harassment on the basis of Sogi by members of the law enforcement agencies, including the military, police, and immigration is likewise prohibited. Physical or verbal harassment based on the Sogi of a person in custody or detention of the police, including subjecting them to extortion, is also prohibited. Okay. Ano sinasabi dito? Bawal po ang profiling. Ano itong profiling? Yung pagka-classify sa sarili mo agad. Okay? Nang hindi mo naman talaga gusto or hindi mo naman talaga sadyang gustong ilabas yung sarili mong Sogi. Okay? Pinilit ka. Kasama po yon. Now, kasama po dito ngayon yung part na, for example, ikaw ay under the custody of the police or ng ating pong law enforcement agencies. Okay? At pipilitin kang sabihin na bakla ka ba, tomboy ka ba, okay? At nang dahil diyan, mahaharas ka, okay? Pwedeng verbal, okay? Or pwedeng physical, okay? Bawal po 'yon. Okay? Kasi posibleng nangyayari po ito sa may mga instances na nangyayari po ito. Okay? So bawal din na po. Okay, letter K. Okay, last na po ito sa mga legal discriminatory practices. Okay? So letter K is subjecting a person to any other analogous acts that shall have effect or purpose of impairing or nullifying the enjoyment, recognition, and exercise of a person's human rights and fundamental freedom. Okay. So, dito po, sinasaklaw naman po nito yung ibang mga practices na hindi nabanggit doon sa mga nauna
pero could still affect the freedom ng mga individuals based on their SOGI. For example, pinipigilan ng isang individual dahil bakla siya or tomboy siya para makaboto. Okay? So wala dun sa mga nabanggit kanina. Pero karapatan ng individual ang makaboto. Okay? So yan po ay pinagbabawal din. Hindi siya nabanggit kanina, pero sakop po siya dito sa letter K. Kasi kasama po yan sa fundamental freedom po natin at yan ay garantisado ng ating pong 1987 Constitution. Okay? So, yan po ang mga discriminatory practices po na ipinagbabawal under the proposed SOGI Equality Bill. Okay? Okay. So, ano naman po ngayon yung mga sanctions? Okay? So, willful refusal of a government official whose duty to investigate, prosecute, or otherwise act on complaint for violation on this act to perform such a duty without a valid ground shall constitute gross negligence on the part of the official and shall be subjected to pertinent administrative sanctions. Okay, so once na naisabatas na po ito, okay, lahat po dapat ng complaint, okay, dapat pong aksyonan. Okay? Imbestigahan, maghanap po ng mga facts tungkol po doon sa cases po na yon. Okay, now, kung halimbawa man po, okay, maisabatas itong SOGI Equality Bill po natin, okay, ang mga cases po dito ay isasama na po doon sa Women and Children's Desk po natin. So magkakaroon na po tayo ng Women, Children, and LGBTQ Desk. Okay? So, yung special desk po na yon ang siyang aaksyon or siyang mag-iimbestiga sa mga violations on women's right, children's right, and the LGBTQ rights. Okay. So, yan po ang content po ng ating SOGI Equality Bill under the administrative sanctions. Now, punta naman po tayo sa mga magiging penalty. Okay. So, violation of Section 5A, which is all about the stigma or inciting of violence or sexual harassment or yung mga hurtful informations. Okay. 5D, which is on harsher sanctions o yung pagbibigay ng mga mas hindi magagandang mga penalties for on the basis of SOGI. 5E, which is all about the revocation of organizations. Okay. 5G is all about the denying of certifications or for legitimate transactions or yung mga for profession. Okay. 5H is all about the denial in facilities. Okay. Ano po ba magiging penalty doon? Okay. Once na naisabatas po ito at once na convict yung individual na nag-commit nung crime, okay, he or she will be penalized with a fine not less than 100,000 pesos, but not more than 250,000 pesos. Okay? Or imprisonment of not less than 1 year, but not more than 6 years. So, medyo matagal-tagal din. Okay? So, this is subject to the discretion of the court. Okay? So, hindi pwedeng bumaba ng 100,000 pesos, hindi naman pwedeng tumaas ng 250,000 pesos. Kung siya man po ay magfa-fine. Kung siya man po ay makukulong, okay, hindi pwedeng bumaba ng 1 taon, pero hindi naman po pwedeng tumaas ng 6 na taon. Okay, so court na po ang bahalang determine kung ano po ang rapat po na penalty. That is for violations of Section 5A, 5D, 5E, 5G, and 5H. Okay. For the violation of Sections 5B, which is on the disclosure of SOGI based for the disclosure of SOGI for employment, okay, or yung pagbe-base ng human rights actions sa SOGI, letter 5C, which is discrimination sa training or sa school or educational institutions. 5F, which is the denial to access on health facilities.
5 I is on the deny or yung pagbibigay ng psych test, okay, without the consent of the individual. And 5J, which is all about the profiling and detention and harassment. Okay, ano naman po pwede mangyari sa kanya dun sa nag-commit? So, siya naman po ay magfa-fine ng not less than 250,000 pesos but not more than 50,000 pesos. Or, pwede naman po siyang makulong not less than 6 years but not more than 12 years. Okay, so medyo matagal-tagal din po. Now, violation of Section K or yung mga analogous crimes. Okay, yung mga ibang act na hindi po nabanggit dito but sakop po ng ibang batas. Okay, so upon the conviction, okay, yung penalty niya po ay magiging katulad po sa penalty na pinakamalapit or katulad po na batas. Okay, so magbabase po tayo ngayon sa ibang batas. For example, yung binigay ko kanina, yung paghihinder sa isang individual na makaboto base sa kanyang dahil sa kanyang SOGI, okay. So ibang batas po ang magiging reference po natin para po doon. Okay. So now, isa-isahin natin yung mga frequently raised na issue tungkol po sa SOGI bill. Okay. So ito yung mga karaniwan na nilalabas ng mga reasons kung bakit ayaw ng mga tao sa SOGI bill. Okay? So, first issue, okay, it will legitimize same-sex marriage. Okay, katulad ng binanggit ko sa inyo kanina, okay, wala po tayong clause or wala po tayong part doon po sa atin pong Section 5 na nagsasabi na pinapayagan po ang same-sex marriage. Kahit na yung pag-apply po ng marriage license or nung certification, wala po. Okay, so yan po ay isang malaking X po yan. Okay? Hindi po siya tungkol po sa same-sex marriage. Okay? Kung halimbawa man po, magkakaroon po ng bill para po sa same-sex marriage, mahaba-habang trabaho po yon. Because, pati po yung family code po natin, kailangang baguhin. Okay? Kaya hindi po kasama dito ang same-sex marriage. Ang meron lang po dito is sa discrimination po on different aspects. Sa education, sa business, okay, sa commerce, okay, sa health, yan lang po ang meron po dito. Wala pong tungkol sa same-sex marriage or yung civil union po natin, wala rin po yun dito. Second, it will penalize people who enjoy academic and religious freedom. Okay, hatiin natin sa dalawa yan. Okay, academic freedom and religious freedom. Okay, so hindi po ito or hindi niya po pinapenalize ang mga tao regarding their academic freedom. Bakit? Because hindi niya naman po pinapakailaman ng mga institutions on what to teach and how to teach. Okay, yun po ang sakop ng academic freedom po natin. However, ang sinasabi lang po nitong batas na ito is bawal ka mang discriminate or bawal kang tumanggi sa mga estudyante kung ang magiging basehan mo lang ay SOGI. Okay? O pwede kang tumanggi sa estudyante na hindi pumapasa or hindi nakakasampa dun sa grade standards mo. Wala tayong question doon. But the basis of SOGI, hindi po siya acceptable. Next is sa religious freedom. Hindi rin po niya kinokontra ang religious freedom po ng mga tao because wala naman po ditong sinasabi na bawal mag-practice ng religious freedom or bawal mag-practice ng any religion ang mga tao. Wala. Okay? Pero kaakibat po nun, okay, sa pagkakaroon po natin ng ating religious freedom, hindi po ibig sabihin nun na pwede tayong mang-discriminate ng tao. Hindi po ibig sabihin na meron tayong relihiyon ay dapat nating pakialaman yung ibang tao. Okay? Keep it to yourself. Keep it to your group. Okay? Kung merong ibang mga tao na yung karapatan nila naaapakan, bakit natin ipagkakait po sa kanila? Okay? Take note, wala tayong binibigay na special treatment po dito. Okay? Rather, binibigyan lang po natin ng equal access ang lahat. Okay? So, wala po ditong academic freedom, wala pong religious freedom na
inaapakan. Okay? Kung sasamba ka, magsisimba ka, hindi ka maapektuhan nitong SOGIE Equality Bill po na ito. Okay? So, kung halimbawa man, meron kayong sinusunod na dress code sa inyong church, okay? Nasa mananampalataya na po yun. Okay? But, yung papakailaman po ninyo on the general public, okay, hindi po siya tama. Next, it will dictate business on their hiring process. Okay? So, actually, hindi niya papakialaman yung process po. Okay? Process, hindi. Kung meron kayong initial interview, meron pa kayong panel interview, meron pa kayong final interview, hindi niya papakialaman yon. Ang pinapakailaman lang nitong SOGIE Bill ay yung pag-classify natin ng mga hindi pagka-classify. Yung pang-discriminate po natin ng mga empleyado or ng mga applicants base lang po sa kanilang SOGIE. Okay? So, kung ang kanilang SOGIE ang magiging basehan mo, okay, bawal po yon. Okay? Pero kung halimbawa naman, nakitaan nyo na hindi maganda ang kanyang record, okay? Tapos, part ng LGBT community, legal po siya. Okay? Because meron kang basis. Hindi yung SOGIE ang naging basis po ninyo. Okay? Ang pinapakailaman po nito, ulitin ko, ay yung sa atin pong mga applicants na tatanggapin. Kung magde-deny kayo base lang po sa SOGIE, hindi po siya pwede. Okay? Next, it will allow changes of gender markers and birth certificates. Okay, ito ang isa sa mga nakakatawang lumabas na wala naman po talaga sa atin pong SOGIE Bill. Okay, ang atin pong birth markers, ang naka-indicate po sa atin pong birth certificates ay sex. Okay? That is the biological aspect po natin. It will never change. Okay? Female or male. Okay? Maliban lang po kung change sex change po kayo. Pero hindi po yan papalitan ang inyo pong birth marker. Okay? That is sex. Ang gender po, that is on the social context naman po. Hindi po yan kasama sa birth certificate po natin. Sex lang po ang inilalagay. Either male, female lang po yan. Okay. So, it will violate and lessen the rights of the straight people. Okay, take note, ang karapatan po natin is not a piece of pie. Okay na? Pag pinagbigyan natin yung isa, ay mababawasan po yung isa. Hindi po. Ang mangyayari lang po, binibigyan lang po natin sila ng equal na treatment. Or, kung merong pie, ang male at female, binibigyan din po natin ng pie ang LGBTQ community. Okay? So, hindi po binabawasan ito ang karapatan ng male and female. Rather, mas pinapayabong or mas pinapatatag po nito yung mga batas na meron din po sa male-female. Because una sa lahat, makikinabang din po sila dito. Okay? Okay. And last, the SOGIE Bill will give special rights to LGBTQ people. No. Wala pong special rights sa binibigay dito. Ang binibigay lang po dito is equal opportunities and equal treatment. Yun lang. Okay? Wala tayong ibang binibigay na privileges. Wala. Kung ano yung mga nasa batas po natin ngayon, yun lang. Okay? Because ang nakikita lang po ng ating mga lawmakers ay hindi pantay. Okay? Hindi patas ang batas. Okay? Kaya, kailangan lang pong i-step up nung batas po natin. Okay? Pero rather than that, wala pong ibang binibigay na karapatan po. Okay? Equal treatment lang po and equal opportunities. Okay, so natapos na po tayo sa discussions po natin and it is now time for the post-test. Okay, tignan po natin kung may natutunan po kayo dito sa naging talk po natin. Okay. So, same din po kanina, true or false. Kung halimbawa, hawak-hawak ninyo yung mga pinagsulatan ninyo kanina or natatandaan nyo pa yung mga sagot nyo kanina mas maganda. Okay? Then, i-compare nyo ngayon yung sagot ninyo ngayon sa sagot ninyo kanina. Okay? So, I think may mga idea na po kayo sa kung meron kayong mga mistakes or may idea kayo kung na tama yung mga sagot po ninyo. Okay.
Number 1, okay, all LGUs all over the country have enacted their own anti-discrimination ordinances. Okay. So, ano po kaya sagot dito? True or false? Okay, as I have mentioned kanina sa discussion po natin, it's false. Merong iba pero hindi lahat. Okay? Kaya po ginagawa itong Sogiesc Equality Bill or Sogiesc Equality Law para po lahat na po ay makinabang dito, buong Pilipinas. Okay, number 2. The proposed Sogiesc Equality Bill paves the way for the legalization of same-sex marriage. Okay, ito yung kanina ko pang sinasabi. It is false. Okay? It will not legitimize same-sex marriage. Okay? Number 3, the proposed SOGI Equality Bill legalizes the disclosure of the SOGI and the purpose of employment. Okay. So, pwede na po bang i-reveal para lang ma-employ? It's false. Okay? False pa din po. Okay? Number 4, the SOGI Equality Bill is a newly proposed bill from the 17th Congress. Bago lang daw po ba siya? No. Okay? It's false. Ito ay dati pa po from the 11th Congress. Actually, it is 20 years old na po ngayon. Okay? And, kasing tanda niya lang din halos, di ba? Number 5, Philippines is an accepting country for the LGBTQ community. Is it accepting? No. It's just tolerating. It's false. Okay? Magiging accepting lang po ang Philippines kung nakapag-lay down na po tayo ng mga laws to para kilalanin yung mga karapatan din po ng LGBTQ community. Okay? So, the SOGI Equality Bill is the first step. Okay? Pero marami-rami pa pong kailangan trabahuhin po para po maging accepting na po ang Philippines sa LGBTQ community. Okay? So, the SOGI Bill is the first step pa lang po. Okay? At marami pa pong kailangang trabaho. Okay. So, I hope na intindihan ninyo yung mga niraise po natin mga topics at mga naging discussion po natin regarding sa SOGI Equality Bill. And I hope na tama na yung mga sagot po ninyo dito sa atin pong post-tests. Okay. So, hanggang dito na lang po ang aking pong special appearance dito sa seminar po ninyo, and thanks for listening. Okay? So, hangad ko na matutunan po ninyo or sana naintindihan ninyo ano po ang laman nitong SOGI Equality Bill. Now, I will not campaign for you to be a pro or to be an anti. Okay? Ang gusto ko lang matutunan ninyo ano ba ang laman ng SOGI Equality Bill. Okay? So, now, it is your task para mamili ng inyo pong side. Are you pro or against the SOGI Equality Bill? Okay? So, this has been Mr. Carl Christian Reyes, the program chairperson of BS Psychology and the God focal person of the College of Arts and Sciences. Good day. Thank you.